na masayang nag-iwang Mag-anak tayo lahat Si Jesus Christ'y nabuhay na daing sa kapatayan Aleluya, Aleluya Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo, mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, paintulutan mo kami maging dapat lumigaya kapag ang iyong anak ay nagpakita kasama ang mga banal sa piling niya pakundangan sa aming pagdiriwang na masaya sa pagkabuhay niyang amin ngayong sinasamba sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, ang mga naghatid kay Pablo ay sumama sa kanya hanggang sa Atenas. Pagkatapos, nagbalik sila sa Berea, taglay ang bilin ni Pablo, Kinasilas at Timoteo na sumunod sa lalong madaling panahon. At si Pablo ay tumayo sa harap ng kapulungan ng Areopago at nagsalita. Mga taga-Atenas, napapansin kong buhos na buhos ang inyong kalooban sa relihiyon. Sapagkat sa paglalakad ko sa lunsod at pagmamasid sa mga sambahan ninyo, nakakita ako ng isang dambanang may nakasulat na ganito sa Diyos na hindi nakikilala. Ang inyong sinasamba kahit hindi ninyo kilala, ang siya kong ipinahahayag sa inyo. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at ng lahat ng naroroon, ang siyang Panginoon ng langit at lupa. Kaya't hindi siya tumatahan sa mga templong ginawa ng tao. Hindi siya nangangailangan ng anuman kaya siya pinaglilingkuran ng mga tao sapagkat siya ang nagbibigay ng buhay, hininga at lahat ng bagay sa sangkatauhan. Mula sa isay nilikha niya ang lahat ng lahi sa balat ng lupa. Itinakda niya ang kanya-kanyang panahon at hangganan. Ginawa niya ito upang hanapin nila ang Diyos. Baka sakaling sa kanilang pag-aapuhap ay matagpuan siya. Ang totoo, hindi naman siya malayo sa bawat isa sa atin. Sapagkat hawak niya ang ating buhay, pagkilos at pagkatao. Tulad ng sinabi ng ilan sa inyong mga makata. Tayo ay mga anak niya. Yamang tayo'y mga anak ng Diyos. Huwag nating akalain na siya ay tulad ng larawang ginto, pilak o bato, na pawang likha ng isip at kamay ng tao. Mahabang panahon, di pinansin ng Diyos ang di pagkilala sa Kanya ng tao. Ngunit ngayon, inuutos niya na magsisi sila talikdan ang kanilang masamang pamumuhay sapagkat itinakda na niya ang araw ng paghuhukom sa sanlibutan at itoy buong katarungan niya'ng gagawin sa pamamagitan ng kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng buhay niya'ng muli ang taong iyon. Nang marinig nila ang sinabi ni Pablo tungkol sa muling pagkabuhay, tinuya siya ng ilan, ngunit sinabi naman ng iba, Ibig namin kayong mapakinggan muli tungkol dito. At umalis doon si Pablo. May ilang sumama sa kanya at sumampalataya sa Diyos. Kabilang dito si Dionisio na isa sa mga bumubuo ng kapulungan ng Areopago. May sumama rin babaeng nagngangalang Damaris at mga iba pa. Pagkatapos, umalis si Pablo sa Atenas at nagtungo sa Korinto. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Purihin ng Diyos nitong kalangitan. Kayo sa itaas, siya'y papurihan. Ang lahat ng anghel, magpurit magdiwang. Kasama ang hukbo, roong karamihan. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Pupurihin siya ng lahat ng tao, hari at prinsipe, lahat ng pangulo, babae at lalaki, mga kabataan, matatandang tao kaliit-liitan. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Sa ngalan ng poon, lahat ay magpuri. Ang kanyang pangalay Pinakamaiigi sa langit at lupay walang kasimbuti. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Siya ay nagpalakas sa sariling bansa, kaya pinupuri ng piniling madla ang bayang Israel niyang lubhang mahal. Ang kadakilaan ng Diyos sa lupa't langit ay lubos. Magkita na po ang lahat.

Sumainyo ang Panginoon at sumairin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, Tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan sapagkat magsasalita siya hindi sa ganyang kanyang sarili, sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sa ay akin. Kaya ako sinabing sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinabati't at pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Kiapo sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus na Sareno. Ang isa sa pinagkaloob sa atin ng Diyos ay ang karunungan at katwiran. Kaya nga't bilang mga tao, ganun na lamang ang ating hangarin, malaman, maunawaan ang maraming bagay. Kaya nga, simulat sa pool pa lamang ay palatanong na tayo mula nung bata hanggang sa tayo tumanda. Marami tayong mga tanong. Marami tayong mga gustong sagot na malaman lalo na sa buhay. Ngunit batid din natin na bagamat marami tayong tanong, hindi lahat agad ay may sagot. Kaya nga't minsan dumarating ang punto sa buhay natin na tayo'y nagugulumihanan hanggang sa malumbay o maging desperado sapagkat hindi natin matalastas ang lahat. Mula nung tayo estudyante pa, Marami tayong gustong malaman hanggang sa totoong buhay, marami tayong gustong matuklasan na paliwanag. Sa Ebanghelyo ngayon, sinasabi sa atin ni Jesus sa Sareno, marami pa siyang gustong sabihin sa atin. Ngunit, hindi natin kakayanin hindi natin agad mauunawaan ang lahat. Kaya inuunti-unti niya. Kaya nga't darating ang panahon, niya ang Espiritu Santo upang lalo nating mapagdugtong-dugtong ang lahat. Nalala ko po nung ako'y bata pa, nung ako'y estudyante pa, may mga bagay-bagay na hindi ko agad maunawaan halos dumugo na ikang nga. Ang ulo ko, halos iuntog ko na. Pero sabi ko, kahit anong paliwanag ng teacher, kahit anong saliksik ko, hindi ko maunawaan. Alam niyo po, nung ako'y nalipat dito sa Kiapo, ito po'y matapos ng 24 na taon sa isang tahanan doon sa una kong pinaglagian. Kaya matagal po bago ako nag natutong maghakot ng gamit. Kaya sa unang pagkakataon, matapos ng 24 na taon, naghakot uli ako ng gamit. At nung aking iniisa-isa yung mga libro, nakita ko doon yung mga libro nung ako'y seminarista pa at ako estudyante pa. Napabalik ang maraming alaala at nung binubuksan ko po at iniisa-isa ko yung mga libro, doon ko nakita, ang dami kong may mga linya, ang daming mga nakamarker. Kasi po dati, pag hindi ko maintindihan, nililinyahan ko lahat. nilalagyan ko ng marker lahat. Ngayon ako'y mas matanda na pag binabalikan ko yung mga librong iyon, natatawa ako dahil may mga ibang libro na halos buong aklat panay linya. Ibig sabihin nun, buong pahina, wala akong maintindihan. Ngunit ngayon, mas matanda na ako. Sana mas marami na akong alam. At binabalik tanawang ko yung mga pahinang iyon. Ngayon ko na pagtanto, hindi naman pala ganun kahirap. Nung panahon na yon, sabi ko nga ako sa inyo, halos dumugo na. Sumakit na talaga ulo ko dahil hindi ko yun maunawaan. Pero ngayon, matapos ng mahabang panahon, at sana hindi lang dahil panahon, mahabang pagninilay at sa tulong na rin ng Diyos, mas nauunawaan ko na ang lahat. Ganito mga kapatid, ang kalakaran, hindi lang sa buhay ng kaalaman, kundi higit lalo sa karunungan. Sapagkat hindi lahat agad-agad, buong-buo, mauunawaan natin. Nasira ng kasalanan, nasira ng pagkamakasarili, nasira ng mundo, ang agad-agad na ipinagkakalob sa atin ng Diyos. Kaya nga't ito mga panahon na ito, mga kapatid, ipinapaalala sa atin ni Jesus sa Sareno ang habilin niya, ang pabaon niya sa atin, ang Espiritu Santo. Sa linggo, gugunitain natin ang pag-akyat sa langit ni Jesus sa sereno nang iniwan niya ang kanyang mga alagad. Ngunit, hindi niya iniwang nangungulila at walang-wala ang mga alagad. Sapagat sa kanyang pag-alis, isinugo naman niya Espiritu Santo na siyang magiging kasakasama natin hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Sabi ko po kahapon, tayo'y nagdarasal, matapos nating sabihin lahat ng mga hinaing at tanong, sabihin din natin na si Jesus na sa reno ang mas nakakaalam kung ano ang mas makakabuti sa atin. At tandaan din natin, tayo naman kadalasan din, hindi pa natin alam kung ano ang mas nakabubuti sa atin. Kaya nga, manatili sana ang pasensya. Manatili sana ang pag-asa. Manatili sana ang pagpapakumbaba sapagkat hindi patapos ang lahat hayaan natin sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tulungan tayo ni Jesus sa sareno, mas matuklasan ang katotohanan at ang buong larawan at ang buong kwento upang sa gayoy mas matanggap natin ang pagpapala, biyaya at saysay na ibinibigay ng Diyos. Sa sandaling ito, ilatag natin kay Jesus sa sareno ang mga tanong natin. Natitiya ko, marami pa rin tayong hindi maunawaan sa buhay. Marami tayong hindi matanggap. Marami tayong pinang pinaguhugutan ng mga alinlangan at pagkatakot. Hilingin natin sa mahal na pong Isu sa Sareno na higit na mas nakakaalam ng lahat. Tulungan tayo upang malahan ang katotohanan ang kabutihang kailangan nating matuklasan at matanggap sa buhay hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo pababayaan. Kung tayo'y magiging bukas, gagabayan niya tayo sa tunay nating kailangan. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, hindi tayo iniwang ulila ng ating amang nasa langit bagkos ipinadala niya sa atin ang kanyang banal na espiritu. Sambitin natin ang ating sama-samang panalangin sa kapangyarihan ng espiritu ng katotohanan. Ang ating tugon, akay nawa kami ng iyong espiritu ng katotohanan o Panginoon. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan, O Panginoon. Ang simbahan naway maging sagisag sa paghahatid ng mensahe ni Jesus sa lahat ng tao. Manalangin tayo. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan, O Panginoon. Ang mga namamahala at may kapangyarihan, naway maghatid ng kapayapaan at katarungan sa mga bansa. Manalangin tayo. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng Katutuhanan, O Panginoon. Ang mga hinahamak, mga itinakwil, o mga walang nagmamahal sa ating lipunan, naway makaranas sa kanilang buhay ng pangangalaga, ng Diyos sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Manalangin tayo. Akay nawa kami ng iyong Espiritu ng katotohanan o Panginoon. Ang mga may sakit at nagdurusa, naway makakita at makadama ng mapagmahal na presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aka'y nawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan, O Panginoon. Ang mga namayapa, naway muling buhayin alang-alang sa muling pagkabuhay ng Panginoon. Manalangin tayo. Aka'y nawa kami ng iyong Espiritu ng Katotohanan, O Panginoon. Tahimik nating dulog ng iba pa nating kahilingan, patuloy nating ipagdasal na mapatid na ang tag-init at magkaroon na tayo ng ulan para sa kasaganaan at ikayayabong lalo na ng mga nasa bukid. Panginoon, loobin mong lalo pang ipahayag sa amin ng banal na Espiritu ang mga katotohan ng inihayag ni Jesus na nabubuhay na kasam mo ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po po ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumika sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaloob at ng aming alay. Kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na namumukod tangi at walang kapantay. Ipagalobong ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan ay siya ring umiral sa aming pamumuhay araw-araw sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinas namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahain ganap mong kinalugdan, ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami matubos. Siya ang dambana at paring nagahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hakbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. Usana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Pamanaming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo, Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayunin din naman ang matapos sa ngapuna, ninawa kanya kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawan ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sayo. sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling apin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birhing Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal, tanamuhay na dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Buong pag-ibig at galang tayo ngayon tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian, at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Isu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghaya niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan, at pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang nakakaalam ng mas makabubuti sa atin. Ang kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanibutan, mapapalad ang inaniyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pareo ng liminister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pareo ng liminister. Sumunod po tayo.

Tulad sa iyo, anak na si Jesus. Halina aming abang isubo e ang Espiritu na kami. Matulan sa iyong anak na si Jesus. Announcement. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Mga paalaala sa managsisimba, pagkatapos ng misa, huwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar, tanging sa Kison Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ngayoy pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan mga pamisa, love offerings, online donations, sa patuloy na pagpapagawa, pag-ayos at paglinis ng ating simbahan, lalo na sa Adoration Chapel at Baptistry. Sana po marami pa rin ang tumulong. At sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles, sa di pa pang, pang ayuda ang simbahan ng Kiyapo ang unang tumutugon kapag may nasusunugan at sa mga parokyang may programa para sa mga may hirap. Sapagkat ang ating debosyon sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. Huwag tayo agad susuko at manghuhusga. Hindi pa tapos ang lahat. Hindi agad-agad at lahat-lahat ay nauunawaan natin. Kailangan natin ang Espiritu Santo na ibinigay sa atin ni Jesus Nazareno. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nilang yung katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahe at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglay ang pag-ibig at awa ng pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Salamat sa Nazareno The Nabi, the people who the Nabi, the real Mongabi, who I Iligtas mo kami sa kasalanan Ang pros kong pinamatayahan ay sagisag ng ng aming kalikasan Nuestro Padre Jesús Nos are los dinarangal